matatapos yung araw na hindi mag-sorry si mama o kaya si papa. Tapos explain nila kung bakit kami napagalitan. Hi! Welcome to our channel. I'm Kat. I'm Angel. I'm MJ. And today we're going to do a... Mukbang. Mukbang. So yung food natin, Happy Father's Day. Ang ingay ng food. So yung gagawin. Ang food natin today, wings. So papakita na lang namin From Winginamo. So papakita na lang namin nang malapitan yung wings. Tapos binili namin siya sa Winginamo. So, sabihin mo yung flavors. Ay, ikaw yung flavor. Garlic parmesan, buffalo wings, tapos yun, Korean, ano yun? Korean. Sweet and spicy. Yeah. Yan, sweet and spicy. Pakita namin na malapit. Tapos, ito, Dweji Bulgogi. Ikano yun? 400. Odeng Bokum. Ito ba yun? Fish cake. Fish cake. Ikano Fish cake. 300. Ito, Betchu Kimchi. 300. Tama So, ba? 1,000 to, pinick up namin kaya walang delivery charge. Ito naman, free yung delivery nila kapag around sa amin dito sa subdivision. Pero yung totoong price niya is 200 each. Pero by Father's Day po sila na 500 pesos lang. Tatlo. So, Ano? Titikman. kakain tayo. Dapat ikaw muna. Feeling ko ngayon isip ko. Isa? Ano? Hindi ko isip ko. Sarap. Gusto magsabi yung sarap. Ang sarap to. Sarap ng kimchi. Sabi mo yung sarap. Kumakapit yung anghang. Ang sarap. Kumapit nga. Kumapit talaga. Miss ko. Ang sarap siya pagkasabay ito. Wait. Oh. Metos na lang ang gulang. Ito mo yun. Wala natin. Hindi ko ba titikman yung gusto sa mga Ano niya? Sarap na. Ito. Ang bata. Ito yung favorite ko. Kaya ako yung favorite yan. Hindi ko nga alam eh. Meron kasing kinakainan doon sa BM na parang buffet na Samgyup. samgyup. Ayun. Masarap. Hindi ako Ang Anong pangalan nun? Anong pangalan rice. nun? So magra-rice na siya. Anong pangalan mo sa BM? O samgyupsal. Yun, ang samgyupsal. Try nyo doon. Baka Nili naman. doon. Baka Baka naman, naman. guys. Padala nyo na lang dito. Kasi namin address. Cut out. Kuha ka baka naman alam mo ano. Sabi mo kilala na eh, no? Yung pala tembus niya. Kimchi. Mas maanghang siya, no? Or, Hindi siya parang sa akin, mas mas maanghang maanghang sa siya sa, normal. oo, ordinary. Ganun. Where? Ano yung feeling mo? Ako feeling ko siya. Pero hindi naman OA, mas umangang lang. Ako feeling ko siya yung Oo. legit feeling siya. Well, Hindi, mas maanghang siya nito. Di pa nga natatanggal sa Wala, hindi bibig. tayo nag-wings, hindi ko alam. Wings, hindi ko alam. yung dami ka na ano din. Parang kanya. Ano ba? Ha? Ito, yung mismo. Nakakaangat umiikot yung table. Ano? Nakakaangat na umiikot yung table. Doon na pag-ipunan lang yan. Dati hindi ako fan nito eh. Ito na yung fan nito. Di ba lagi pag kumakain tayo sa mga nila? Gusto ko ito lagi. Ito lang yung favorite ko. Tatanungin natin na kasi Father's Day. Sabi ko, Number one. Number one. What did you enjoy most about being a dad?
Yung quality time pag magsama kami ng tatlo. Lalo na pag makulit si Ocean, napakaingay na lalo ngayon. Hindi na ako makapaghintay, lalo na pag nagkita siya, di ba? Iiyak na yan. Wala. Nakakain ano no? Na-imagine mo lang na pag naglalakad mo siya. So sigurado pagod ako doon. Kasi hindi yun mananahimik. Ngayon pa nga lang, hindi na makontrol eh. Ay, yung list na enjoy. Siyempre yung puyat. Yun na yun. Lalo na pag Ilang first months ka na? hanggang second month, Walang tulog. Uy, tatry ko to. magigising siya mga 1, no? Tulog mo 6. Are there things you wish you had done differently as a father? Wala naman. Wala. Oh, perfect! Oh my God! Wow! No. Tikman mo mga ko lang. 8558. It was at this moment that he knew he fucked up. Sinabi ko password. So, nakawin yung phone niya. Ito yung mama mo, di ba? Pero, try to do that. Pero actually, Sarap. Malasa yung ano na. Gusto ko, sarap. Malasa? Hindi siya yung pinapend, no? Diba ako depende na. Pero, Makapalastos Kaya, tayo. ganito ako, kaya ako sad kasi konti na lang siya. konti na lang siya. Sarap. Kasi na lang. What ways are we alike and in what ways are we different? Kunwari si Yoshi nagtatanong. Ano ba yung pinagkaparehas mo yung girlfriend? Madaldal. Makulit, laging hyper. Ano yung different? Kulay. Oh. Sinagot mo yun na yun dyan. Why did you choose my mother? Siyempre. Wala nang rason-rason yun. Akala ko wala ka ng choice. Wala nang explanation. Kasi, pag Mahal mahal ko siya. mo, Pag mahal mo. mahal mo, wala. Wala na, hindi mo Ay, na walang ma-explain. Walang choice. Is there anything you ever wanted to tell me but have not? Kunwari si Yoshi nagsasalita. Wala naman, Ano no? ang naintindihan ng question? May gusto ka ba daw sabihin ka hindi mo nasabi? Ano tama ka? Hindi ko pa Parang wala naman. Lagi ka naman nag-aay Lagi naman yung What is the nilalagay. secret to raising good kids? Yung good kid na agad si Yoshi. 5 months. Hindi, sa akin, na-experience ko, pag pinapagalitan kasi kami dati, hindi matatapos yung Yan yung araw. pinag-usapan natin na Ah. Hindi matatapos yung araw na hindi mag-sorry si mama o kaya si papa. Tapos explain nila kung bakit kami napagalitan, bakit napalo gano'n. Yun yung para sa akin. Parang yun yung tumatak sa akin yung pagpapagalit. Ano ba ako? Parang, ayan? Hindi kailangan daw. Kaya magpapaalam sa inyo yung bata. Dapat iwasan ang decision niyo. Kasi nagre-rely din siya sa other parents. Isa pa yun, di ba? Napag-usapan natin yun. Na dapat, for Tsaka- example, papagalitan mo, dapat hindi ko bine-baby. Kasi parang may makikita siyang kakampi. Sa susunod na papagalitan mo siya, nalapit mo siya kaya. Kunwari, katampihan siya ng mami. Lapit mo siya sa mami. Parang pangit lang may, mas maganda may takot siya sa inyong dalawa. Hindi nakaubos ang tubig. Oo. Susi ka na ba? Hindi pa. Last question. Mamaya last question. Tikman natin ito, ano na? Ang tagal ko kung kumain. Dalawang milk. Kaya hindi ko ubos kasi. Ayun, natin na tayo. Sige. Ayun. Sinamay mo na. Piliin mo, ba't ang sarap? Parang order pa ako. Ang kamay. Ang sarap. Nagagastos lang ng gagastos. At saka mura. Mura nga. Tapos deliver pa sa'yo. Saan ka pa? Hindi, tsaka ano, tamang-tama yung pagkalagay ng sauce. Pero seryoso, hindi siya ano. Hindi dahil sa ano. Hindi siya putsu-putsu na wings.
Diba? Hindi siya yung Actually, mema. talo niya pa yung ano eh. Wow, hindi talaga, as in, hindi talaga. Ano, yung ano? Hindi, hindi ako magsasabi ng brand. Ang point, bahala kasi sinasabi, nagpapa-mema. Talo niya yung ibang mga wings sa labas. Na napuntahan Kasi- namin. Oo, kasi di ba hindi naman ganyan ka, ano. Tsaka, ako, ano ba? Ito din, di ba yung pinaka... Ito, sa- pinaka hindi ko trip. Oo, sa labas, Sa di ba labas. ito yung pinaka... Pero masarap siya ang dito. ano nila gumawa. Parang ano to? Fried chicken. Hindi talaga joke. Wala Tapos naman sa- ito, Oh, ito masarap. tapos di ba may Ito, nabibili bili din... Ito din. Wait. Tapos di ba may nabibili din na kimchi na parang joke? Ito Oo. hindi. Di ba parang feeling ko may fake Meron pang isang kimchi? Korean store Yung talaga mema na bumili ako ng kimchi doon. Parang nilagyan lang ng kulay. Ganun, parang, ay, fake kimchi to. Ganun. Ito Hindi. maanghang, mas maanghang siya sa mga Parang samgyupsal maniwala na kayo pinupuntahan mag-order namin. kayo. Pero hindi siya, Ay, umanghang mo siyang konti. hindi to. Mas masarap. Hindi to pala. Parang wala kasi menu, ano nila. Kung menu galagay ko. Pero kung wala. I-message nyo na lang. Yung, Ito. Ito, hindi ako fan nito dati. Pero okay na. Ay, Kasi ano, hindi, baka hindi na lang familiar, hindi ganito yung paghihiwa. Kaya mas nga. makapal. Mm-mm. Yung, Last question. What do you want to make sure that my children and grandchildren will remember about you? Ano gusto mo legacy? Wow. Legacy? wala ako kasi parang pansin ko lang, malapit ako sa bata. Lagi kong kinukulit, inaasar. Ano yun, ang sarap ng kulitin ni Ocean. Parang yun yung isa sa gusto kong maalala. Yung kadaldalan namin dalawa yun. Tapos tayo questions. Ito na yung question natin. Ano yung favorite mo sa meals? Ano yung favorite mo sa vanilla? So, Pero wait. lahat masarap din. Don't joke. Ito, Sa akin ito rin sa akin to. buffalo pa rin. Bakit? Tapos ito, bulgogi. Sa akin yung kimchi. Ako din. Mahilig ako sa mga... Dito, buffalo, dito din, bulgogi. Sure. Pero, Sabi ko ko na, na. masarap sila na. Perfect siya. Winginamo mo. And then sa friend ko. Yan nyo na lang, ilalagay yung Actually, yung video. may business na to, magka-batch pala sila. Ah, Kilala mo ito ba? Pero yung Ito kay La Peachy. Ito kay La Cassandra. Pirmado. wrong number. Ay, hindi. Ay, oo. Alam ka na. Sorry. Di ba? Kawats mo pala yun. Hindi ko kabatch yan. Sino yun? Lower batch friends ah. Ano ba best person? Ano na? Cassandra de Vera? Cassandra de De Vera. Vera. Ah, Oo. Winginamo. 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 Ang witty kaya. Yung ano, pangalan. Kaya nga eh. Tawangan siya rin. Tsaka yung Korean food. Sarap. Sarap. Kakain na kami. Tagal ko kumain. Kakain na kami. Bye! Thank you for watching. Don't forget to Like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell. For more upcoming video. Hindi namin alam yun. So, ay, alam.